Daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong ginagawa mo Ay? kapag nakakaramdam ka ng selos? Selos. Wala, nananahimik lang ako. Ay, talaga? Is para akong pusa. Ang hilig ko sa pusa. Kaya Sa nga pusa. Oh. Hindi, nananahimik lang talaga ako. Tapos hinahayaan ko na ma-validate muna lahat ng mga pinagseselosan ko. Kasi kilala ko yung sarili ko eh. Awa. May pagka-overthinker ako. Okay. So parang tinatalo ko yung isip ko na hindi, baka ino-overthink ko lang. I'm Ah. trying to validate everything kahit papano. Awa. And then kapag na-validate ko, dun ako sasabog. Oh. I know that's kinda toxic din in a way, pero I take some time na tumahimik muna and all, Awa. and then just check kung tama ba yung pinagseselosan ko, kasi malay mo ang pinagseselosan ko pinsa naman talaga niya, hindi ko lang, diba? May mga ganun eh. Sa bagay, research muna. Tama. Diba? Ibang-iba talaga mga lalaki, no? Bakit kayo? Ikaw, Kasi- paano ka ba nagseselos? Ako, katulad ng mga babae, kapag nagselos ako, ay wala nang patabi-tabi yan. Talagang bubungangaan kita. Parang armalay, trarat-tratin kita. Oo, nakakatakot ah. Totoo, pero ang maganda doon, at least, doon pa lang, alam mo yon, napag-usapan nyo na. 'Di ba? Na-trigger mo na hey, kailangan natin mag-usap. This is Totoo. something na dapat naka-red flag na. Awa, Oh. kaya mga kabisyong lalaki ha, mas matuwa na kayo kapag tinotopak, sinasayad ang mga jowa, mga misis ninyo, kaysa sa naman bigla na lang isang araw, sasabog na lang yan. Tama, Diba? tama naman. Oo naman. Oo. Oh, si Uncle Dagol, oh. Oo. Naniniwala. Oo, pero mas okay na yan na nagsiselos yung asawa mo. Oo. Kasi kung hindi, ay, kabahan ka. Tama. Diba? At saka isa din sa coping mechanism ko kapag nagtatalo na kami because of selos and Awa. all, nananahimik na lang ako because at most of the time, girls are like nagsiselos lang din kasi they're craving for you. They're Ay. craving para sa communication niyo, sa pagmamahal niyo, and the mere fact na nakikinig ka sa kanya at iniintindi mo yun, Awa. it's a subtle way of telling, okay, I love you kahit anong gawin mo. Oh, marunong si Konyo Bicolano. Marami ka nang ginawang kasalanan dati kaya Oy, alam hindi. mo na yung Oy. galawan, no? Hindi wala, ano lang to, mga natututunan ko lang to. Yan. Ay, nako mga kabisyo, sure kami na ikaw na nakikinig, it's either selosa ka Yan. o yung jowa o misis mo naman. Oo, o kaya manluloko ka talaga. Ayan. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng selosa! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga tamang hinala. Biko! Biko. Biko, ito na. Ito na ang pinabili mong ulam mo. Akin na. Biko, nakakatuwa yung bagong nagtitinda dun sa karinderya ni Aling Paring. Binigyan tayo ng extra ulam. Tapos, ang dami pang nilagay na taba sa adobo. Nakakatuwa naman. Naku, mabait talaga yan si Aling Paring kahit noon pa. Ay, actually, hindi si Aling Paring yung nagbigay sa akin. Ay, sino? Pamangkin niya. Ay, Babae, dalaga pa. ganun ba? Oo, kaya lagi na akong bibili dun. Ay, porque binigyan ka ng extra ng ulam at maraming taba sa adobo, babalik-balikan mo na. Siyempre, para marami tayong taba. Ano sabihin mo? Type mo yung babaeng yun. Ano? Umamin ka. Kaya ka matagal bumili kasi nakikipaglandian ka pa doon. Hindi lang adobo ang gusto mong kainin. Ha? Ano ba kung sinasabi mo, Jessa? Anong sinasabi ko? O ngayong naghihinala ako, wala kang masabi? Eh. Kanina ang dami mong kuda sa pamangkin ni Aling Paring. Ngayon tameme ka. Ay, Huling-huli ka na, Mara. Ha? Sa pambababae mo. Ha? Anong pambabae
babae, bumili lang ako ng ulam eh. Kaya rin lagi kang tutok sa cellphone mo. Kasi kachat mo siya, no? Ha? Tama ako. Tapos lagi ka na rin nakangiti. Dahil dun yan sa babaeng pamangkin ni Yung Aling totoo, pa rin. sino? Lumayas ka. Lumayas ka. Lumayas. Jessa, tamang hinala ka na naman. Hindi lumayas ka, tatampalin kita. Ay. Ayan. Mga tamang hinala. Ay, Pero nako. nagsisimula talaga ang selos dito sa mga hinahinala. Kasi may Awa. mga weird stuff na nangyayari sa paligid mo na tingin mo na parang, teka lang, bakit parang masyado kayong close? Or bakit masyado kang nakangiti sa kanya? Hindi ka naman ganito sa ibang tao. Awa. Diba? Alam mo, dalawa lang yan kapag ang isang babae, tamang hinala. Oh. Number 1, may saltik lang talaga siya. Okay. Overthinker siya. Number 2, kasi nagloko ka na dati. Ha? Kaya lahat ng ginagawa mo, pinapansin niya at binibigyan niya ng tamang hinala. Yun lang naman din yun Okay. O hindi makapagsalita. Si Konyo Bicolano. Guilty ka, no? Well, siguro tama naman. Tama naman Hindi yun siguro, tama talaga yun. Sige, next na. Ay, nako, kaya mga kabisyong lalaki kung tamang hinala yung jowa nyo, tignan nyo muna, baka kasi kasalanan nyo. O kung hindi naman may saltik siya, mas intindihin nyo na lang din. Tama. And Diba? at the end of the day, dapat mahal ninyo ang isa't isa. Kasi nga, Yan yung linya ng mga nagloko hindi, kaya nga, hindi ka naman perpektong tao, 'di ba? Nagkakamali tayo and all. Naiintindihan ko yung mga ganyan ng babae, pero sorry na nga, isang beses lang. Daniel Padilla, ikaw ba yun? Sorry na. Ay, nakalipat na nga tayo. Muna tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga detective. Gingging, anak, halika nga dito. Nay! Tingnan mo, ako lang ba? Pero napapansin ko ang tatay mo. Parang laging nakangiti. Opo. Nakangiti po si tatay kapag kausap po kayo. Hindi maliban doon. Lagi naman natutuwa kapag kausap ako nun Tatay mo kasi, Po? pansin ko parang lagi na lang masaya kapag nakatingin dyan sa cellphone niya. At tapos pag umuuwi, ang bango! Diba dati nga umaalis yun ng maasim yung hindi naliligo? Tapos nagiging mabait na rin siya ngayon. Feeling ko may babae yung tatay mo, anak! Ha? Oo. Nay, hindi po gagawin ni tatay yun! Gingging, makinig ka, bata ka pa. Hindi mo naiintindihan yung mga ganito. Oo. Miko, Gingging, nandito na Andiyan ako. ka na pala! Bakit mo sinuntok, Miko? Umamin ka, Mar. May babae ka, di ba? Sino? Yung katrabaho mo? Alam ko na yan. Alam ko na yung sagot mo. Gusto ko lang malaman dyan sa bibig mo. Ha? Saan ang gagaling yan, Bacon? Sakit ng Huwag ka nang magpangmaangan. Marami akong ebidensya. Ha? Ano ba sinasabi mo? Ano yung mga ebidensya mo? Si Gingging. Di ba, Gingging? Gingging, asan na? Sabihin mo lahat, asan na yun? Asan ba yung bata? Yan, kaka-detective mo, yung anak mo, hindi mo alam nawawala na. Ayan. Uy, pero saludo ako sa mga babae, Ay, oo. Ay nako, hindi ko alam kung anong specific magic na meron kayo, pero natutuklasan ninyo, yung pagiging detective ninyo, may napupuntahan, natutuklasan Awa. ninyo yung pinakamaliliit na detalye na pinanggalingan ng pinagseselosan ninyo, kung saan kayo Totoo. nagkita, kung ano yung kinain ninyo, kung anong oras kayo nanood, Oo. at kung anong kulay ng suot ninyo. Alam Ang mo, galing, magaling super. talaga. Kaya nga hindi na ako magsasalita kung ano ang mahika na ginagawa namin kasi syempre, sikreto na namin yung mga babae. Okay. Pero ito lang ang masasabi ko, kapag ang babae, tinanong ka, umamin ka na lang. Bakit? Kasi madalas sa madalas, alam niya yung sagot dun sa tanong na yon, hinuhuli niya lang kung magsasabi ka ba ng totoo. Hindi ganun naman sa pala. nananakot ako Oo. Hindi ako sa nananakot, pero magsabi ka na lang ng totoo. Sa bagay, di ba? Wala ka naman. Ay, nang Ano? O
Ang hirap i-defend yung sarili pag may kasalanan, no? Honesty is the best policy. Tama naman yun. Sumagot ka na lang ng tama at para hindi ka Totoo. mahirapan, gumawa ka na lang ng tama. In Yan. other words, huwag mo kong gayahin. Huwag kang magloloko katulad ni Konyo O hindi naman. Bicolano. Tama naman yun. Huwag ka na lang wag ka na lang gumawa ng masama para walang pagselosan yung mahal mo. Sige na, huwag ka na magsalita. Nauutal-utal ka na. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung misis mo, jowa mong ubod ng selosa. Yan! I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Alam niyo po ba na nag-trending po yung video natin?